nangaro tayo, irugi nga ba sa magayam na ito kahapon lang. Hindi ka man laing na magayam tayo nga Carlos. Sa gadayan di surat, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi tagrubrubuatak. Idi umasadeg dapapakin ni mama kaniya. Isang sangayan sa akin dito pamanam, Carlo Iho. Abuta, nagpaahit ka, nag-haircut ka, nagpa-ano kang sapay, ano tayo nani? Nagpa-paste, nakapag-facial. Alright, napangkat sa akin dito, STD, facial center. Damat papakit mama. Ijelawag tayo anti-STD, facial center. Awan dito yung lugar tayo. Ngam sa jelawag tayo pa na. Agad makalayo ka. Birthday ngamin na ito yung agbalinto nga manukan yung papa. Mama. Hanya? A birthday na tayo agbalinto nga manukan mi. Uwan pa. Di ba? Kaya ito nga kasawa kon. Nasyak ginauna nga anak yun. Katrubang unang nga kasawan. 26 kon. Manumat itawan ti asawa am to kas pagaray ka. Inaonak lati bulan. May kawanita. 26 naman itan. Diin inaonak ti talo nga bulan. Rumpang launa yan ang asawa kan kabata 26 mon. Hindi ta kami kini mamang mo kat. Mano taon ta idagasawa tahan 27. Huwag kaya mo 27. Mom, no saan na pinikot ni mamang mo? Pagkasanak pala hindi nga kasawa. Di ka talna ka man si ka Fernando. Anak pinikot ka babagam. Narig na ko ang alam ko ng latamot na. Pinikot ko ni mapangmatap no ang talnan ko na. 27 ko hindi talaga nga jakagtal na. Kahit yung asawan papa. Ado iti chiksyo. Playboy kayo. May kamano ni mama. Alasam mo sa sarut-sudanin. Basta tinasken, ni mamang mo't inasawak. Kahit manibot idag-asawa kami, aking kakanig ito'y, 26 taon mo iho, sa duwa na gini kakapsat mo, nga sumasarunokin ka, awanin tinagbalimpay nga sa bali nga mabahay di biyag ko. Ano ko ta ka naloko ako di baruak? Ngamit ada asawa ko, sana ko nga naloko. Awang nga tatikapsat ko? Ha? Awang nga tatikapsat ko? Anak makunayo mama. Dadagaroon tinakadal-delikado iho. Amangan dumasarakam di kiti kakabsat mo, di mo kakabsat mo ti ama. Tamagam sa gidekin papang mo No adda kiti kiti nasiksikugan na nga nubya na ini. Ay, Fernando, pasasalutsudan na kata anak mo. Anak ako lang. Oh, di mo iyamo ama, di saritaan Fernando. Hindi akin ni binilda na niya. Di salsalutsudan ni Carlo. No adda nasiksikugan nga nubyam, sakbay nga nagasawa ta. Awan. Isikalat na si Kuka kidi. Awan. Sigurado kay Papa. Awan. Awan. Manong nemi namayaga ko ng anak na papag ni Mama ta 26 ko nga roden. Nami talaga na panunot ko. Awan nga tatkapsat ko tiruan. Awan nga tati ininaon na kapsat ko. Nga putot uno, puritak ni Papa. Idi baro. Awang kastagananat, Manong Nemi. Nakarubuhat akong Manong Nemi, ilipagun niya nakmanin ni Papa. Ng maawanin ni Mama. Dapat din sila da. Iho. Papa, ada ka dirumbing anugutin niyo? Anit nagan din ubiyam. Mama yun to, Papa. Iyam amok to kata kayo. Oray, no mo pa yung iyam amok at iba gabitan. Karen. Apilyado na? Karen Alonso.
Apilyado ni tatang na wano ni papang na jay. Kawa na. Anat na na ni mamang na. Andan sa akin din. Abi nga sa salusudan nyo, papa. Dito mo, baka no. Ay, apo, yan. Anat na na. Jay, dyan ni mamang ni Karen. Kadya pa pang nanyo sa lutsudan, dyan mamang na't importante. Tinaga na tayo. Anita. Anat apilyado na di balasan. Alonso itatanda asawanan. Di balasan nga eh. Anita Nunez. Iso nga ni Karen Nunez Alonso. Anita Nunez. Taga ano? Tagalawag. Papa? Ada ka mo yung agnakan ti Anita na Nunez? Ada ka din na nubya yun di? Ado ba kakanagan? Una nga mamano dagdag kapilyado. Hinapundo na. Ado pwede kiti nagbaling kanagnagan ni mamang mo. Ada talo nga kanagnagan ni mamang mo. Susapo. Nakatadugayam si Chicks di ba ba? So nga, ingat lang anak, ha? Ingat lang. Padasam to nga amuan, no. Ay, no, adaladawon kay gani, Anita Nunez. Awan pa. Ladawan nga ron ni Karen. Adat yung cellphone ko pa. Mawaling nga kita ek. Impakitak manong nami iti picture mi nga dua. Dito pa. Napindas. Kat posible nga ni Carla kat kay ingas na ni Anita. Posible. Amo ka di mamit ita ti mother na. Haan pa nga bata. Adati adayo. Adati abroad hamit. Diyan sa Manila, saan ka? Adan sa ito'y Visayas o Mindanao. Ito apa nga naisina ni Karen. Sigun kan kuha na kat nabalo. Nabalo ni Anita. One, kalpasan nga tibo ng anak da. Di asawa na kat ni Karen. Kit ni Anita nga rita. Nakiasawat sa Bali, nga naikamang sa Jay, Visayas. Sino kadanda ng ordi Karen? Di ka lula na? Ina? Ni mother na? Sige. Karo din. Pa? Patsyan nyo ka di nga ni ti Anita Nunez nga nanubya yun kat iso ti ina ni Karen? Awan, aduda nga kakanagan. Lipatin mo na dyan. Awan tinamamok, awan nanubya nga Anita Nunez. Awan. Naibagay yung tingad da. Kisungard nga kunak, nga di mo pampanunutin. Erase. Pa, tisal sunod-sudek, ada ka din na sikugan nyo. Sakbay ka ni mama. Ada, ato ka din. Awan da mo ka, awan malagip ko. Tamo, no kumaadda imun una nga nasikugak, sakbay ka ni mamang mo, saan ko mga ni mamang mo, tinagbaling nga asawa. Gamot ako na ni Papa manong naming Jack pampanunutin na ijay, erase. Dito matiga po na no apay nga, imbatik na ijay nga banang ijabalay, kahit kabayatan nga travel ak, nagsagsagawis ko. Ara-ara pa apek ti pakabuklan ni Karen manong birthday na.
Mapanag ti balay da. Imposible nga pagawidan nak dito'y. Lugar mi, kahit mano nga oras, bali 1.5 hours ti travel. No inak check-in, iti hotel, imposible sa anak ngom yan. Ti pamayag to get ko. Kadot tot uminom, tapno sa anak ko nga makapag-drive. Kabiliton to ngom yan. Papanan na ko mga san ng iten, ti kinabirahin na. Kaya't kun nga dan mabasamak ka na kami, tapno di kasta, kat saan nga nasken pa nga alalukuyok to para ti pa nagkalay sa amin. Ay teknikarin manong. Kayat kon, nga kasawa kami. Kayat ko, nga isutagbalin nga anak. Ina, digitan na ko. Dahito yung manong name iti piduak nga imay dito balay da, kat adun ti tao. Madaman manong name iti inom, kanagtapen di kiti mangmangan, medyo naladawa. Sinabat na kadakos ni Karen. Sweetheart, nagladaw ka. Naladaw kami nga nag-grubat eh. Di ba? Imbaga kang kati oras, nga pa nag-grubat mo, tapno saan kang maladaw? Una perdyang ka? Ang gawid na kami napapakin ni mama eh. Aping gawid na ka. Iso pa lang kami ti panangibagak nga umatanda ra kiti birthday, tagbalin to nga manugang na. Kat dinamag na no, tinagan, tagbalin to manugat na. Siyempre, kakarin ko na. Ni Papa, kinita na ti ladawan tanga duwa. Wow, nagpintas ko na. Gabot na talaga na pinpinas ka, sweetheart. Happy birthday. Thank you. Nakaduto ti matandar. Nagasem. Iti nalaing kinaimas nga catering services iti inalak na ng cater. Pangarod ni. Kurang na lang. Kumakit timbagam na ito kumalive bat. Ringgur lang. Nabibitas si Kastoy. Anarad. Mangan kan? Pakayad mo ka din dagpakan. Na? Kahit mo ka din tagpamakan ko na. Carlo makamadmad ito panunod mo. Nagaragad ay mamuka ka di kasinsing ko ang baling nga kayong mo. Oreta na mamumutin ni Lula. Dito'y mo. Magasin, nagbalin to nga kayong nyo. Ay sir. Thank you sir. May karkarit ti lugar mi. Ano nga sir? Api ka sa serendak. Siyempre no, kakasinsin na kayo ni Karen, di bayaw ko na yung kanyak, tabayaw ko na akmet kada kayo. Agtukan ko karda yung bayaw, kumamakam ka. Pumanong. Pinakater da nagpaiso, kinapudno na. Katsyak ka doon, tinagastos. Tinulungak. Kat ni? Bakit? Ananay ta? Bayaw, pakamumet laking ka, sakbay nga ibagami, baka no di mo kaya. Ano nito eh? Nagkaputi ng cater? No. Awan ti masara makasto nga putahe no. Agpa-cater ka. Anong rada ito eh? Patangam. Karnet aso? Psst. Agungid da. Karnero ko ng latan. Kayat. Di mo kahit karnet aso? Napudot eh. Abay, kasapulam ti bara no madamdama bayaw. Tadi kaid da kini iya kasinsin. Jack Lambo. Pa napasama ka na kayo bayaw. May. Opo, kapsot kan. Agad di mana mi una, taamong respetaren ti kinababae, kasinsin mi. Dito nga rad, baka mapatangam naman niya ito eh. Karne ti manok, kasla. Rama naman. Rin naman. Wow. Pagkimas. Yung sa mo ipupukaw ang mga umay di kito taga-DNR. Kaya umay nila tiliwan. Karne ti banyas. Tagdagari. Naimas pa nakaluto na. Kasi kahit ko pa nakaluto karne ti banyas pa. Kasin, bayaw. Kasi gunak pa yun. Alaman sa mga dato ni. Anak kahit mo hard beer. Hard latan. May mayat. Tapno nahahard. Tapno awang problema sa ang mapil ko.
manong na mi paborito klauna ti karne, ti adomo, karne, ti ibanyas. Amok man tagluto ng tsak unay kabisado ng sa bali nga luto na ito. Kasi la, inadubo ya sa'yo pala imprito. Yeah. Inadumi, sabi pala in crispy fry. Apaw. Sumit lagaya. Nagimas. mga bayaw. Di ka dumdulan, numakaadok. Di mo na, numakaadom ha. Ang mga nobanyasem ni kasinsin mi. Gapo manunemi ti adobo nga karne ti banyas. Nakadok ti minum. Tilang napuuta kon manunemi kata niyak Karen. Umay ka na po, naitin, ayo. Apoy nakadong mo ti minum. Kasin, abagkatin nyo man lang. Ay, kayak pa lang. Mapuputok met. Ngam di mo kaya tibagban nga siksika. Baham na ka atibayan na kanikasing disarak na kanji silad ko. Oh, silad ko ha. Nakaadok at talaga timino manong nami. Ngam nariknak. Inikat ni Karen ti sapatos ko. Ore ko lang ikatin na ti bandalon ko. Ayan, inikat na ti t-shirt ko manong name sa inikat ni ti sando. Nabang luman. Manong name, kapatid din ikatin ti pantulong ko. Siya kung tinangikat. Oh, Carlo, kanit pantalon mo. Diyan ka nakaturog na ito pantalon ko eh. Di nakabrief ka lang. Ha nga bala eh. Ang damit boxer ko. Ay, nakaboxer ka. Okay, gano'n. Isunti nang ibabang ng kusot ti pantalon ko manong. Di makadakis. Kapag na barteyak siguro. Di maturog mit ti Pedro. Okay, maturog ka na. Sweetheart. Katurog kam to kini Lola. Alangan ba, umayag dito silid ko nagkasilid ta. Namaturag ka lang tang roden. Tayo bigat, mausawang ka to. Okay, good night. Igawid ko kumamanong naming jack ba't na nagamanti iman. Maturog ka nga rulatan. Bareng no, adan to iso na ito no madamdamay ti abay ko. Manong nemi nakariingak, idi ta talagang sakit ti pusong ko. Tilangamin na uding panagjinggal kong kat, idi hadak ti batak sa dayjay, di magasak. Kani, sak iminom, nakasaksakin ti pusong ko manong. Bimango na. Ilukat ko kumantiri daw, ti siled, iti sabali mo tinang ilukat. Ha? Abay, bimangon ka. Nakaisbuak eh. No, Rosen. Arabihin, nakapanawan ng sangili. Nakastrikan, nabayag tayo ng simrek ni Lula. Iti salad na. Naipaknipayan, di tayo. Dadumapay ko. Naipaknin. Naitepa lang nakaawid di kita ng cater. Pasensya ka na. Sige nga, di man nyo. Baka kahit mo nagdigos, tapno mo usawang ka. Alam mo na kan. Kakasi ka bang sasarapat na ito? Muna ka na ta siya rin tayo. May konto, danon ti tuwali ha. Kan pagsukatam. Sige. Anong name? Di nakajinggela kon. Nagtugtug iso na. Carlo? Bilang. Itilukat ko tirida o manong name kat iyaw-awat na tituwalya ken tsaka mo no anyapit tinayon na. Imbes nga dyan tuwalya manong name ti ginawat ko ngem inayon ko. Nginig kaman ti ima na takyag na sa ko ginuyod nga insirek sa ko inlak inrekep tirida di ba
Carlo. Sweetheart. Carlo. Ala. Nakawalhabos ka man kaya man. Wala tagdigos sa ngayon. Ora na nalao mo tiba nyo sa okay mo shower. Gor ka nga rin tarumarak. Shhh. Baka ka matpay ng digos. At digos na to. Karen ko naman. Karen. Gabo ta Carlot naga mo, Carla akmonten Karen ha. Karen. Dekat arak ka. Sensya ka. Hindi mo yung magti-arak, dekat arak ka. Ngor ka, di mo, ano tikit mo sa ngorita? Uy, Carlo, saan mong ikantantero hatek? Kat agdi gusto nga doha. Di aguyos ka met, aguyos ta nga doha. Carlo, aguri ka, Carlo, aguri ka. Agurayak pailaan kan nekat mo amin nga rawata mo. Di may labadong kanti pantim, di ba? Dati ka man nakabran. Dati marakop ka, magkan ka. Ngamitan ka, sala nga marakop ka, magkan. Kore ka, ano problema ta? Ano problema ta? Madama ka? Di bugwan ta. Ano problema ta? Ano problema ta nga road? Kung itay awang kapay, timawag ni mama. Siyempre, kinablawan na. Happy birthday. Kit. Imbaga kang ko na nga, umatender ka. Dinamag na no, at nagan mo. Kit. Imbaga ka. Nakiktot nga nakanging kabilyadong. Nakaroon na itay. Damagan na no, anat naga ni papang mo. Fernando ko nakata, Fernando, di ba? Ket. Lahat problema nga ron. Nagamamon sa da mamang ko kini papang mo. Ket ano ko man to problema no, gamamon din na siya at tapos nagkastagat awanin ti problema into no umay kami mga asawa. Diba? Kan amo mat ni mamang mo to, diba? Adayot ayan na. Hindi mat lang lulam ti kasasarita mi us pagarigan to may kam to mga asawa. Kan ako ti pagdanakam to oran niya ti mapasama ka na ta. Saan ka nga maymayan? Saan mo ka di ka nasud-sud ka da papa ni papang mo? No, amuda ni mama. Ha? Erase. Anong erase? Erase. Data ko rin kumbaga ni papa. Sakbay niya. Pimanawag di balay. Hindi ka mawatan. Dinamag nagan mo, Karen ko na. Dinamag nagan ti na mother mo, Anita ko nakmet. Apilyado na. Di ba? Tis middle name mo, Nunez. Yeah. Karen Nunez Alonso. Kamu? Palang lola siguro ni Papa Tikas Jay. At da kanon na nubya na ngagdagan ti Anita Nunez na tagad Tilawag. Ayun sana mo ako na erase. So ano, anyaman tinabaga ni mamang mo may panggap iti hinagan nga Fernando. erase. Ha? So may gusto. Uy, agawar ka, Carlo. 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 Happy birthday, Karen. Kahit ko, isakot ko kayong gati amin ko. Ha? Sikat magati kasta, karamad ka sikat nag-birthday? Sikat mo timang gundo ti amin ko? Kahit no gunudag ti amin mo, gunudag mo ti amin ko. No, adda amin mo, adda mo amin ko. Di ba? Iso nga, uy, Carlo. Manong ni,
iparit na ti kunana ngem dinangmet iyadayo ti ulok nga addan iti barukong naman nimi ket kasta unay ti panangkaremkem ko panangkirab-kirab kadagiti birhen nga mansanas iti barukong na nagkiyat kaddi manong nimi ket adda nga nakawaywaya wen dagiti dakulap ko ken di bibig ko nga mga ayam kadagiti duaman sanas iti barukong. Oh, Carlo, iris, uwain, iris, no anihaman tinapalapas, iris, agamamuman da papangko kini mamang mo, oh, problema iti dayta. Oh, Carlo, I like it, Carlo. Wen manong name awan sa baling at da iti panunot ken riknak no saan nga mangtuntun no sa dino ti kayat apagtungpalan ti rugso ti riknak. Ilokat manong name iniyakaren ti shower kadne mabasbasa kami nga dua adda kami ti sirup ti shower kabayatan manong nga ipagpababakbet ti ulok kaginggang impaklay kon ti may sangasaka na ket dayto yan manong. Aduman itay tinapulutan ko nga adobo a karne ti banyas ngem na imas dayto yan ti kakaimasan nga pulutan manong. Kasta unan ti panang kiddikinit ko panang sapsap ko manong nemi kasta unan ti panang pungot ni Karen kaniya. Oh, Carlo. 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 Ket gaputawan ruwaran manong nemi ti likido nga kayat na ko mga rumwar tasampay nga ron nga nausatan ti kuweba. Ito yan manong nemi ti makderak ket nagbatog manong nemi ti barukong ken barukong nagbatog dagiti bibigmi ket naglanang manen dagiti bibig. Impasanggir ko manong nemi sunay ti tiles ti ding ti banyo sa ko medyo ingato manong nemi ti may sa gurong na kita pagpagisumano nga limawa ket saan unay nga marigatan ko na ti armas ko tapno di kasta ket betakenan tinasken nga betakenan. Orel lang nga nagaray ti kasta unay manong nemi ni Karen iti tay pilit kong isarga. Carlo ba? No, Carlo. Apay nga ko nam kat iyad adamat iti mangguyod namang tulong kanyak tapno sumureka. Oh, Karen, Carlo. Manong nemi dituyen nga nausatak nga nakastrekak binisang ko ti talon tiya ruangan ti langit ti babae nga patpateg. Dito kami nagpapasito ti banyo anong nemi dito nga muna nga pumsuwak ti likido nga adadda nga mangdayas iti bara iti uneg ti kuweba. Naulit pa ay manong name iti amin, iti adda kami iti siled min nga dua. Akalbasahan nga nang ruki iti uneg ti banyo, may kadwa nga rikos manong name iti adda iti rabaw ti kama. Saan kami nga mabannog manong? Talagang napadasan min kat kaslakayat min, agpatpat nagkumaday tayo. Yung namitlo laheng manong name sakam nakaturog. Nakariing kami ngagpadpaday di kastaunay ti panagkakamakam ti panagring ti cellphone ni Karen. Sinong batan na? Hello, Mama? Okay, Matma. Awan tinagbaling ang problema. Napagustuhan namin ng matandar. Ken, adupay tinagyawid sorry ma. Sorry. I-speaker mo. Ha?
tinungpalnak ni Karen manong tapno mangig ko tibagbaga siya ka sa salita. Hello, Karen niya. Ma, aslad da ka doon dita. Nayam mo ka di? Sulad ko. Da ka doon dita? Impadlaw ko manong. Nalataw hindi aputan na tispik. Ada ka doon sa kari? Ada ma. Sino? Ni Carlo. Inauna nga anak ni Fernando. Uwan ma. Mabaling ko kasarita. Ma, ano ko man tibagayo kayong kuhana? Nagkaida kayo ka di? At ka din napasama ka na kayo? Sapoy. Ibaga kayong kairi. Nga sumang patisuna kit tawagan na nagsalita kami. No, saan kong natimawag? Di ka kumapitimawag. Di ka sting oras agsapan. Kumakit, imo na ka pala nga tinawagan dat. Sakbay nga, Diyos ko, hinada ito yan. Ada ka di problema, ma? Ha? Sige. Okay. Bye-bye. Awanan ti amok ni baga. Hello, ma. Ma. Hello, ma. Carlo. Ano ti problema ni mamang mo? Gamamuta ka nung kini papang mo. Kasi natin magana di sardam. Di ururayan ka sumangpit ko sarita kayo. Kaya gamamuta mo lang kayo. May problema. Baka mat no nagkarelasyon da. Kaya ni papang mo anak ko na na. Eris ko na naman. Diyos ko. Makaramit ng samat ng tip. Saan ko ang rubing tinapasama? Saan ko ang rubing tinapasama? Carlo. Imo nang harimuar marong na ni Karen. Iti kwarto. Napanitiban nyo. Dede sumurik. Balbari ko nagsukat. Iti kwartam. Kunana. Kamutin. Tiban nyo. Na mamigat kan. Mamigat tayo sa kanto ka sa agawin. Papapanahon na ka din. Kakaiso ng bakasyon. Bakasyon mo, bakasyon ko. Di mo ka di kahit nagpaotak dito ng palmalam? Bahala ka. Napanak matagdigos manin manong naimi sak nagsukat kalpasan na dinanon ko dagiti dua iti kusina. Dakaren kinilulang na. Daytan, nalala kita. No itay ko makitin ng blam, ti kapena, nabao ko maitan. Itan nga tembla. Nabag nga bigat chulola. Stawad kang ka. Kita, hindi masyot na turog. Uy, lola. Dito ni, nagkapekan. Lola, itaman ti pa nag-istorya. Itatada ni Carlo. Ano ko istorya na? Fairy tale? Istorya di ugma? Hasta ka di lola? Sa bagay, jak pa na kang kanang istorya nagbabakot. May pagkapiti ugma ako nanda. Saan nga istorya to ugma? No, ayat istorya da mama kini papak mo. Daka di amuyo may panggap kareta, lola? Siyakti na. Siyakti na. Di ina. Ni Karen. Ni Anita.
Mm, Anita Nunez. Owen. Anita Nunez. Dati ah, nagan ti ina. Likarin. Ada ka di iyam muna kada kayo di, may panggapiti kada kiti lalaki ti biyag na, no sino na kiti nobyo na. Ada magbaga na ide nga nobyo na. Yung sa amin mat nga mamo. Idin to taadla agar-arim kang kuana. Ngagnagan iti Mamerto. Mamerto Alonso. Neso ti ama ni Karen. Di ama na ko naktanatay. Kaya't may iding ipapilit. Ngayon ilaban naman nga, dedya ka nga Fernando, tipatpatag na. Ay nga bigla, nga manugot ni Anita. Biglang humanugot. Biglang manugot nga kayat na, nga ni Mamerto, tipakiasawan na. Kasano nga rin ni Fernando? Jack manam mo. Tadi mimitan sinal sa lutsod. Kasano nga rin yung boyfriend mo agnagan ni Fernando. Di mimit sinal lutsod. Basta baga nang mayata ko nga makikasar kini Mamerto. Kung nakita ala, sige nga rin. Kung nami isa mo nagkasar na. Kaging ka, ngayon pas ngayon ni Anita, ni Karen. Ito di talo pa lang titawin idin ni Karen na aksidente ni Mamerto kahit natay. Manutawin mo anak, apo, idi agkasar manin ni mamang mo. Dandaring idi naggraduate ti high school lola. Kaya naman nagkabayag na. Sa danagam amo ka na tagda mga asawa na ita. Di makadakas kat inya dayo na. Adadajay, inutoy na tayo ko na mga nalayos idin, Bisayas. Ormoc, Jormoc City yan. Adamot ng duwang anak na, iti may kaduwang manukang me. Kan nabati iti podermi ni Karen. Nabati iti podermi ko nakata si bibiyag palayag ni di asawak ni Lulong na. Samit lang to tayo ni di asawak ni ta dandani ka agradwari na yan anak, apok. Iting college. Baga, nakapag-graduate lang ni Karen. At nadaan din na pintas ka trabaho. Sa kayo mo tinagam mo, nagkanubyo kayo, kaya't yung nagkasar. Dapat lang nagkasar kayo natali. At dapat na masama ka na kayo. Sino tipod nung amak? Lula. Pasalud-sudin mo na sunod po nung amo. Ado idit bang ibagbaga idubingat? Nga ni Papa Mamerto kat saan ka no isot po nung amak? Sidong arti po nung amam. No saan nga na di Mamerto? Ano ka marti pang barada mong ibaga? Nga saan nga ni Papa Mamerto ti amak? Hindi na mo kumakin ni mamang mo Di mo patpatsi dito ko na naman. Sabi sa lula. Kasta ulit iungit ni mama. Nuapi nga nagkaida kami. Nuapi nga din napasama ka na kami. Sinag ko na ni mama. Akit ni mamang mga at iba kaibaga, no anya tipudpud no. Bigla nga nag-ring sa cellphone manong name ni Karen. Ni mama. Hello mama. Daba lang mama. Sige mama. Sige karon kayo tasarita ni mamang ko, Carlo. Hello, Nana. Carlo. Wala na. Fernando, tinagan ti amang. Fernando Sebastian. Una na.
Di mo ka tinasulod-sud ka damang mo ng Anita Nunez. Sagbay nga imayag dito natakamat na. Imlipatan mo ko na naman. Kalo, dede mo nang asawak kat siya nga putot ni Karen. Sino nga takimput ka ni Karen? Ni Fernando. So, pumanaw kan tita. Pumanaw kan. Sige na. Ano't nagsalita nyo? Inakon. Mamigat ka pa. Saan Lola? O, ito si bubusog ka pa Mga anak to, hindi dalan ko nga gawid. Dita kayo. Ay, Carlo, mabit lang. Carlo! Awag-awagan na manunemi ni Karen ngem kangan selek. Kabayat nga ang tarataray apat patrek ti kotsekman. Kinabudno na kat talaga nga sobra pa iti parang papaggas ko. Kaslada kam kamakamag manunemi. Tano sana kung nga maisturbo pa inidab ko ti cellphone ko. Hindi asdag ako dito ibalay manunemi yun ko ti cellphone ko. Kat in-dial ko ti number ni Papa. Rapay nga saan imbaga ni Papa. Sakbay ko mga nakadano iti ayan. Dakaren. Ano ito yung napasamag. Hanggang ulbod ni Anita Nunez nga nang ibaga. Na ni Karen kat putot ni Fernando. Nasaan nga pudno nga anak mo putot ti Mamberto. Isunong batan ni Papa titawag ko. Pa! Anda ka dito sa balay? Ikaw mo na tao mo ito. Napanak, katagtoy si ka. Daya mo. Asaday ka ba? Pa! Masapol nga agsalita ito nilapat. Kinunaksa ko, kinansel manong nemi titawag. Kaya dito sumure akong dito balay, sinabat nak ni Papa. Di bang bagay mga salita at lalapat, ha? Handa ka di ba asunok ko ka? Papa, imbaga mismo ni Anita Nunez. Natipudno nga ama ni Karen kat sika. Hanya, sika. Kaya ka problema no siya kas magarigan di hanggang sa asawa. Kasi nung papagdadan na masama ka na kami. Kasi ano ngamin erase kong kulamet. Yan ito problema bita. Iba't patag ko ni Karen, Papa. Ang nga mawalang kapsal kami ti Ama. Ang nga mabalain. Kasi nung ko lang kami nagkapsal kay ti Ama. Sika takim putot kang kuha na. Kalbasan na kat siyempre sika mo ti Ama. Nagkapsal kami. Sinag ko na kang siyak ti Amam. Papa? Kaya dali mamang mo mangilawlawan. Nakarito problema iyo. Ma, nasarang ni putot ni Papa. Ikaw naktupay ngamin kahit. Gaado di kita naputpututan na. Kung na nga, asanggap ka numat nga kapsat. Sana iba kang asang ka numat nga ni Papa tipot nga papang ko. Takayat mo ka di? Nga isog papang mo. Kastoy. Malagip mo, dito yung baga ni Papang mo nga, pinikot ko ni Papang mo. Dadatag pa iso. Pinikot ko ni Papang mo. Tadyak kayat. Nga mamuanda, Papa, Mama, kinirikapsat ko. Nagsikuga kabalasang. Ito sa wit. Sigugdak idin. Adda ka niti, dyan ko. Hindi kasarnak ni Papang mo.
iso nga na hangko nga na ikasar ni Anita. Kahit ko kumaiding ikasar, gabuti so tipatpatid ko, kinamuak nga masikugan. Ngayon na pa yung babaling ko, kahit pinikot nakbat ni mamang mo. Tadi na kaya't nagpasinga balasang. Nakasta pa ba? Awan problema, may kini. Karen, awan problema yo, tadi ka madagkap-kapin ano. Putot ko iso na, ngim saan ka nga putot. Di saan ka nga kapsat. Gano'n ka tawagan kita dapat lang ni Karen kaya magagtipod no. Dinawagan nga dagos manong name ni Karen kat si mong ba't nagsangsakin na napalat masapol mo. Ano mat kasangit mo, sweetheart? Ano na, sweetheart, kaya magbagam? Kat tinawag ni mama. Kat talaga kinumpirmaran na. Nga ti amak kat ni Fernando. Ngay sumat ti ama. Ngayon saan ko nga ama ni Fernando. Ha? Kaya itong sawit. Adaki din dyan ni mama. Idipikutan na ni papa. Saan nakakapsat? Dito na yung ligaya. Huwain. Kitagore kayo dita. Tumay kami mga asawa. Kakuyog ko da papaki ni mama. Tapno agam amuda man tang kadalula. Kinitawag mo kanimawang mo. Nasaan da ngagkapsat. Gabutasan nag-aputod di papa. Ito iba ng asawa na kini mama. Ini makadanon kami manong name iti ayan da Karen kalpasan ti makalawas anak ka-schedule ngay papami sa jay yan niya mamok manong name ni papa ket kasta ona iti panagin narakop dagiti pudong agama. Siyak ti pudong amam. Kalasar ko kumaiti ni mamang mo ang pinikot nakpad dati asawa. Iso nga bigla mitlatan nga nakiasawa ni mamang mo ini. Tapnulay kasta kita. Hanga ka nakabalasang. Hakita mo kadlang tigas atin niya. Babaen ka na kayo kini Carlo. Kat nagamam mo ta anak. Papa. O ano ti problema na ko sa pinakamom ka din ni mamang mo. Uwan. Kat no anan tuman tinaka-schedule nga kasar mi kini Carlo. Ikarigatan da mama kat ti stepfather ko nga umay dito eh. Tapno atendaran na madlang ti panagkalay sa amin kini Carlo. Kat kasta nga ron tinapasamak manong nemi nagkalay sa kami kini Carlo. Kalpasan ti makabulan sipud idi tanaangay ti kasar ko. Naangay iti kasangay ko nga adda na pasamak kada kami iti panagpapasmi kiniya Karen manong nemi. Iti kalpasan ti panagkasangay ni Karen. Karigli si Marsaruno nga aldaw kadrabi sakbay ti kasar manong nemi apo kastawan iti panagpapasmi tasan gaya man nga naratngan. Ada nagpitpitik ti saklot ti asawak manong nemi idi agkasar kami. Aduan ng sakit dito nga may kaskasar. May kasar nga masikugman. Nagwalin manong nemi ngagayem da mama ken ni mama Anita nga katugang kababay. Gabata ori dag sublidan sa Jaya Visayas manong nemi di Ormoc ket adalat ta communication da. Dito kami dan na ni Lula manong nemi nga ina ti makatugang ang babae tinagda na idan mi iti asawag. Gabata na itrasperak mo tindi tilawag manong nemi. Tapos di kastagata sa anak mo matayo pa nagtrabaho. Nadaan kami titalo nga anak manong nemi kenikano. Kailangan din nagbaling nga problema mi. Gabata nagtultuloy iti kinapudno titungkal may sakada kami. Wen manong nemi. Imbaglaki din ta saan nga pudno nga amak di papangko. Tano pudno ko ma nga amak isuna. Baka timuludak king kuwan.
Tuwag iti babae nga kaabsat ko nga pudno nga putot ni Papa, nasisingpat damat man. Dito nga rin ti pagkasarita, manong name kadagyaman na klaunay, iti anus mo nga ng ornos, kalpasan nga nakinsan ken ka, iti Italiana. Kaya thank you very much, iti laing mo nga nang ibasa, kaya sabi ko matadamat ni batik nga adal, lilo wakan pagsarmingan di biyag, kadag iti patak nga di mga kan nagbuya. Tuwing nga kadagyaman nga pagayam mo, Carlo. Thank you, Carlo.